Hello guys, APPG Vlog. It's me, Nelson. Sa gabing ito guys ay mayroon akong ituturo sa inyo, lalong-lalo na guys sa mga baguhan na gumagawa ng kanilang content sa YouTube. So guys, ito ay mapapadali na guys ang trabaho nyo, lalong-lalo na kung nahirapan kayong gumawa ng thumbnails nyo sa ginagawa nyong content. So, ano pang ginagawa natin guys? Simulan na natin ito guys. Yan. Hello guys. So, nandito tayo ngayon sa aking Google account, no? So, i-click natin itong ChatGPT na ito, no? So, papagawan natin ng thumbnails, no? Yan. So, ngayon, dito tayo sa new. Ngayon, mag-send tayo ng ating image. Papagawa natin ng image, no? So, hanap tayo ng image. Hanap tayo dyan. So, ito, no? Papagawan ko siya ng thumbnails, no? Lagyan mo ng text. Ito. Na ganito. Yan. Princess, sige, maglaro ka pa. ChatGPT na ang bahala. ChatGPT na bahala sa thumbnails mo. Yan. Yan. Hintayin natin guys, no? Kung kaya ni ChatGPT na gumawa talaga ng ating thumbnails. Itong ChatGPT ko na ito guys, no? Free lang ito. So, may features na kasi si ChatGPT na naglalabas na siya ng mga pictures, no? Siya nang bahala naglalabas ng pictures. So, tignan natin guys kung kaya niya ilabas yung kinukuman natin sa kanya. So, kung kaya niyang ilabas, ibig sabihin, di ka naman mahihirapan na gumawa ng thumbnails mo. Basta marunong ka lang ikuman, no? Si ChatGPT. O, yan na guys. O, ChatGPT na bahala sa thumbnails mo. Diba guys? Ang galing guys, no? So, ganito lang guys, no? Ang gagawin nyo. So, pwede na natin i-download dito guys, no? So, i-download ko ito, ganito, download. And then, hintayin natin guys. I-kakon natin dito, no? So, chat GPT na bahala sa thumbnails. Oh, ayan. Very good guys, ang galing. Ang galing, 'di ba? Oh. So ganun lang yung ginawa ko guys, no? Ikinuman ko lang si ChatGPT. So yan na, ChatGPT na bahala sa thumbnails mo, 'di ba? Ang galing guys. So yan guys, no. So ganun lang guys kadali. So sana mayroon kayong natutunan sa gabing ito o araw na ito kung saan man kayo sulok ng mundo. Ay kung napadaan ka din sa aking YouTube channel, ay huwag mong kalimutan i-subscribe at i-heart or i-likes na rin guys. At kung mayroon ka pang gustong matutunan sa YouTube tips, huwag mong kalimutan mag-comment sa baba. So maraming salamat guys.